no di ka nga ay ayaten. Pagharap ko no di ka akas sa pulang. Pagharap ko agad sa kakiti sa bali adayan ay dating kas kasuday di ayat gayam nagpisuta. Pagharap ko kabaelak uray awan ka ito'y na kunak mo dyan ka sa pulang. Dong mo na ipapalit na sinair ko day tapuso. Piman sikat inak inpulbo pinaytan ka tanag sa gaba. Anyang naulpit buken ka alaw ken rabi usok ang sansaninti sapsapulet dagiti apan dagiti. Pagharap ko no di ka nga ay ayaten. Pagharap ko no di ka akas sa bulan. Pagharap ko agad sa kakiti sa bali adayan ay daking kas kasuday di ayat gayam nagpisuta. Iyat nagmo tapambakawan tapno day tuirik naket agdandan. Pagbabawi at itan itabiyag ko nga awan ka alaw ken rabi usok ang sansaninti sapsapulet dagiti apan